In this video, we're gonna solve a problem involving collisions in two dimensions. So, determine po muna po natin ang ating problem. Example number 2. A girl tosses a 110-gram fruit towards a boy with a speed of 0.97 meters per second. A bigger fruit with a mass of 150 grams is tossed from the boy to the girl with a speed of 1.43 meters per second. The fruits collide, sending the heavier fruit off with a speed of 1.20 meters per second at an angle of 38.0 degrees, with respect to its original direction of motion. Calculate the final speed and direction of the lighter fruit, assuming an elastic collision. Provide the fruit's direction relative to its original direction of motion. So, una ay nag-draw muna tayo ng graph para mas maintindihan pa natin lalo ang ating problem. So, initially, tinrow yung fruit A to the right side with a velocity of 0.97 meters per second. While ang heavier fruit naman or ang letter B, fruit B is thrown with a velocity of 1.43 meters per second. So after collision ay ito na nangyari. Ang A ay napunta sa upper ay mapupunta sa upper right side at ang ating fruit B ay mapupunta sa lower left side. Okay? So, ganyan. Ang kailangan muna nating hanapin dito ay ang final velocity ng fruit A. Okay. So, para magawa natin yun ay una, incorporate natin ang solution na KEI is equals to K sub F. Ayan. So, i-expand lang natin tong formula nito at ito ang kalabasan. 1/2 M sub A times V sub A squared plus 1/2 M sub B times V sub B squared equals 1/2 M sub A times V sub A F squared plus 1/2 M sub B times V sub B F squared. Okay. So, i-divide natin both sides of the equation by 2 para matanggal yung yung fractions niya. Ayan, yung mga 1/2. Okay. Since so ang hinahanap nga natin dito ay V sub A F. So, ito siya. So, ilagay lang natin siya sa isang side ng equation. Okay. So M sub A V sub A F squared is equals to, kokopyahin natin to. Ayan. M A V A squared plus 1. M sub B times V sub B squared minus, since ito nilipat natin to sa kapila. Okay? Minus M B times V sub B F squared. Ayan. Tapos, divide natin both sides by MA. Ayan, by MA. And then, makakancel ito. Para makancel ito. So, punta naman tayo. So, ilagay na natin dito
ang mangyayari, ang matitira na lang ay v sub a final squared is equals to m sub a plus v sub a squared plus m sub b times v sub b squared minus m sub b times v sub b final squared over ma. Okay. So, kailangan natin matanggal tong squared na to. So, i-square, alagay natin ng square root yung both sides na equation. So, ayan. Ang gawin lang natin ay ilagay lang natin ang ating mga given. So, ay i-substitute natin ang ating mga given. So, masyado mahaba siya at mukhang hindi kasya sa papel natin. Pero, ito ang mga given niya. M sub A is equals to 0.11 kilograms. Okay. Tapos, ang V sub A natin is equals to 0.97. Ito siya. Okay. 97 meters per second. Ang ating M sub B naman is equals to 0.15 kilograms. Ito siya. Yung mass ng fruit, letter B. Tapos, ang kanyang velocity is ang velocity is 1.43 meters per second. Okay. So, sunod naman ay ang final velocity na velocity of fruit B. Final velocity nun ay 1.2 meters. 1.2 meters per second. So, ito siya. Ito. Ayan. So, i-solve lang natin to at ang makukuha natin sagot ay 1.33 meters per second. Okay. So, meron tayong V sub A final. Meron na tayong V sub A final. Sub A final. Ayan. So, next naman ay i-identify natin ang theta, which is ito. So, sa theta ay gagamitin natin ang formula na P sub IY is equals to P sub FY. Okay. So, expand natin ito at ito ang kalalabasan. M sub A times V sub A y plus M sub B times V sub B y is equals to M sub A times V sub A y F plus M sub B times V sub B y F. And okay, so magiging 0 to. So, ang matitira na lang ay itong dalawa. I mean, negative pa siya. Negative. So, ayan. So, ang gagawin natin ay ililipat natin itong equation sa kabila. Okay. So, magiging kalabasan niya is M sub A times V sub A y final is equals to M sub B times V sub B y final. Okay. Susunod naman natin gagawin dyan ay
m sub a times v sub a say f sine theta is equals to m times b times v sub b final times sine 38 degrees. Okay? So, ang kailangan na lang matira sa side na to is yung sine theta. So, i-divide natin both sides by m sub a times v sub a final. Okay? M sub a times v sub a final. So, sine theta is equals to m times b ay m sub b times v sub b final times sine 38 degrees over m sub a times v sub a final. So, next ay okay, ayan. So, ang susunod naman ay ang kailangan nating hanapin ay theta. So, ilalagay natin ang sine sa kabila. Okay. So, theta is equals to sine negative 1. Dito ay i-incorporate na natin ang ating i-substitute na natin ang ating mga given. Okay. So, 0.15 kilograms times 1.2 liters per second times sine 38 degrees over 0.11 kilograms times 1.33 liters per second. So, calculate lang natin yan at ang makakuha natin sagot ay 49.24 degrees. So, medyo mahaba-habang process ito, ano? Pero nakuha na natin ang ating v sub a final at ang ating theta. Okay. So, ayan. Ganun na siya. Mahirap. So that's it for this video. Thanks for watching.